Magandang araw, Pilipinas, saan mang sulok ng mundo. Buenos dias, buenas tardes, amigos. Good morning, mga katropa. Sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat po. At sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. At pakisubscribe na rin at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Mga katropa, ating alamin, ano nga ba ang kwento ni Heneral Vicente Lim? Si Brigadier Heneral Vicente Lim ay isang martir at opisyal ng hukbo ng Pilipinas. Siya ang unang Pilipinong nagtapos sa prestiyosong Akademya Militar ng Estados Unidos sa West Point. Pagkaraang magtapos sa West Point noong 1914, kinomisyon siya bilang opisyal sa Philippine Scouts ng hukbong Amerikano. Mabilis niyang inakyat ang mga ranggo. Noong 1936, nagretiro siya mula sa hukbong Amerikano na may ranggong Teniente Coronel at pumasok sa bagong hiwalay na hukbo ng Pilipinas. Ginawaran siya ng ranggong Brigadier Heneral at naging hepe ng War Plans Division ng Central General Staff noong 1940. Hinirang siyang Chief of Staff ng hukbo ng Pilipinas. Nang muling ipinaloob ang hukbong Pilipino sa mga Amerikano noong 1941, kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig, si Lim ang naging pinakamataas na Pilipino sa ilalim ng pamumuno ni General Douglas MacArthur. Ibinigay sa kanya ang 41st Philippine Division na inatasang magtanggol sa Katimugang Luzon. Pinamunuan niya ang kanyang mga kawal sa madudugong laban sa Bataan. Noong Abril 1942, sumuko ang dibisyong ito kasama ang lahat ng puwersang Pilipino at Amerikano, kabilang si Lim na dumanas ng tinaguriang Death March. Kahit sugatan, nabuhay siya at ipinasok sa Philippine General Hospital. Gumaling siya kaagad, ngunit ikinubli ito sa mga Hapones. Nagpanggap siyang patuloy na may dinaramdam. Ngunit ang totoo ay tumutulong sa pamumuno ng mga gerilya ng Luzon mula sa kanyang kama. Noong 1944, inutusan siyang samahan si MacArthur sa Australia. Ngunit nadakip siya ng mga Hapones sa kanyang paglalakbay. Ikinulong siya ng 4 na buwan sa Fort Santiago at Bilibid sa Maynila, bago bitayin ng mga Hapones sa Manila Chinese Cemetery noong ika-31 ng Disyembre 1944, halos bago ang bagong taon at bagong pag-asang hatid ng nakaambang liberasyon ng buong Pilipinas. Isinilang siya sa Calamba, Laguna noong ika-24 ng Pebrero 1888 kina Jose Ayala Lim Yaoko, isang purong Chino, at Antonia Pudico, isang mistisang China. Sinasabing magkaibigan ang pamilya ni Jose Rizal at pamilya ni Lim. Tulad ng mga Rizal, ang mga Lim ay umuupa noon ng lupain na pagmamay-ari ng mga paring
Domenico. Bago pumasok sa West Point, nag-aral muna si Lim ng pagtuturo sa Philippine Normal School at doon siya hinikayat ng isang supervisor na kumuha ng pagsusulit para makapasok sa Akademya Militar ng Estados Unidos. Noong 1916, nagturo din siya ng sining militar, batas militar, at topografiya sa Philippine Constabulary School sa lungsod Baguio. Noong 1917, ikinasal siya kay Pilar Hidalgo na magiging isa sa mga tagapagtatag ng Girl Scouts of the Philippines. Nagkaroon sila ng 6 na anak. Para sa kanyang paglilingkod bilang kawal, pagkatapos ng kanyang pagkamatay, ginawaran siya ng Legion of Merit of Purple Heart. Makikita ang kanyang imahen sa papel na 1,000 piso kasama sina Jose Abad Santos at Josefa Llanes Escoda. Makikita din ang kanyang pangalan sa tablets of the missing sa American Cemetery sa lungsod Taguig, Metro Manila. Ipinangalan sa kanya ang kampo Vicente Lim sa kanyang tinubuang bayan, ang bayang Calamba, Laguna. Mga katropa, tandaan, sino si Vicente Lim? Isang martir at opisyal ng hukbo ng Pilipinas. Siya ang unang Pilipinong nagtapos sa prestihiyosong Akademya Militar ng Estados Unidos sa West Point. Noong 1941, kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig, si Lim ang naging pinakamataas na Pilipino sa ilalim ng pamumuno ni Heneral Douglas MacArthur. Kabilang din si Lim sa dumanas ng tinaguriang Death March. Muli, stay safe, stay home. God bless. Dios Mabalos. Bang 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 bang